kami ng aming ano. Ano yung pula mo? Karon. We're going on vacation. Hindi, punta lang kami sa Chikuhan. Yung aso namin talaga naman sumabay pa talaga. Masukal naman na masyado here. Bakit yan? Hindi nakakatakot. Tayo na kalbong. Ano ba? Diba ano to? Kamutihan? Dami palang talbos here, oh. Ito medyo master. Matanin. Ay, nag-ano siya, naglason. Hindi. Black plant yan. Tawag. Kasi ito lang yung ano eh. Brown. Yan, oh. Yun, magandang sili, oh. Gawing ano, sa namak. Ang galing, baga buhay, baga yung sili, oh. Tiniwasan nila yan. Magaling dito. Yan, nilason. Tataniman siguro ng something. Kailan Yung huli kong punta dito, talong yung nandyan. Kailan dito meron na natanim. Sigagata, baga na una. Boost chick. Yung bato madulas yun. May rasa gubat yata. Daming kamotsi. Ito, huy, Teron. Ito na yata yung daan. Ano ba? Yan nga. Tubig yan eh. Daming tubig yan. Naliligaw agad tayo. Ayan pala. Ay, kung ano. Ito pala yung daan. Tama pala yun. Teron! Halika nga rito. Yung Chico. Tapos lang. Halika rito. Baka may ahas dyan. Ano may chiko sa? Bango. Tabi-tabi apo. Sabi po. Teron, Ayan. halika rito. May nag-bag pa. Wala. Tapos asa gubat yun. Tignan nyo yung Chico. Pwede na pala i-harvest ng ganito. Teron, halika rito. May aso dyan. Hinog ba ito? Sarado. Ayun. Tayo, Teron. Ito o chiko. Tignan nyo, abot kamay lang mo tiga sa bata. Oh. Yun oh. Ano may white? Galing. Ba't amoy alak yung Chico? Ano? Oo. Ang may MP light. Amoy lasing tuloy. Ayun po. Oh, daming bunga. Sa kapitbahay namin, madami din. Ayan, Jong. Hawakan mo ulit, Jong. Ayun. Ano? Yan o. Chiko? Ang daming bunga. Yan po. Tusok. Dito ka. I-thumbnail ko yung ano. Dali. Tabi ka dyan. Tabi ka dyan. Yan. Yan. Okay na. Tara. Nagtang kay Papa. Naku, ikaw magsasawa nito pag nag-harvest. Chico everywhere, guys. Ito, rambutan ito. May rambutan sila sana. Ito pa! Wow. Wow! Pwede na po i-harvest ito pag alam ko. Chiko pa oh. Uy! Ay, yan na yung ututa! Uy! Tuy! Kaya pala. Grabe, guys. Kakatawa eh. Ito, hinog data. Tama tayo may butas yun. Ang bait-bait naman. Good girl. Gabi tabo naman. Tabo. Buyan. Buyan oh. Ito. Nagdede yan. Nagdede yan. Ano paliguan ito? May Chico pa po. Daming Chico. Only Chico here. Ani chiko. Ewan ko po. Ito po, oh, Chico. Yan, Chico pa po yan. Over here. Yan. Hello! Chico pa. Good girl. Good girl. Good boy yan. It's boy. Lalaki yun. Asan na si papa mo? Wala na tayo sa gubat. Ayun. Look at guys. Natin na tayo. Pwede na ba yan? Oh my. Hi doggy. Hi doggy. Ang taba-taba ni ano. Ano pangalan yan? Kaya nga, ang taba. Pero uso. Yeah.
May butas yan, oh. Medyo hilaw pa po siya actually. Pero mahihinog na raw. Mauunahan ka kasi ng ibon pag hindi pa i-harvest. Ito, oh. Ayan. Anong sunod na process dito bago ibenta? Kikiluhin. Hindi, okay na to? Pahinugin na lang? Ano yan, yung mga nanini, kinikilo nila. Pero ang kuhan sa amin, per daan, per piraso. Magkano? Oh, may per piraso pala. Kunin natin to guys. Oh. Ang dami Sabi dito pang ng tagtao. hulog, ma. Ilang puno yan dati? Awan. Ay, wala. Andun ba nga nakita ko na yung motor? Meron! May butas yan sa Ay, meron din pala dito nag-harvest. Hindi pa i-vlog mo para madaming, para mag-viral. Oo, para maraming views. Yeah. Oh. Dati, nung pa nagbabakasyon kami dito dati, ang daming nangunguha niyan. Dami ko, magkano ng tres, setan, Yung kay Ate Mariel sa likod, ang dami din. Madami din yung chocolate sa... Yeah. may gindan ko yung Alis ka dyan, Tyron, matamaan ka. Ayun. Sinusungkit lang nila sa taas. Nahuhulog. Matigas pa kasi. Ganap tayo ng hinog, guys. Ito yung dami. Yan, bago nyo po mabili sa palengke. Dami pa pala yun, ilang puno pa rin. Yan, ang dami nyo po bago po sa palengke. yung palang. Hanggang ano pa ito? Sandin ko pang kuha, hindi pa kaya. Puro chiko pala andito sa loob. Tapit-tapit ka naman dito, mabami as ka kita. Dami pa niyan, oh. Doon pa, oh. Munggo lagi ito dito na pa. Ito, oh. Pwede na ito. Itong aso. Yung po. Ay, ang cute. Yung aso na galing sa amin. Ano pa, trotra yung po. Kagata, sorry ka naman, ma. Kanyog. Ay, akala ko, hinog na. Ito makitang hinog, ah. Kuha ka tayo. Bukas hinog na yan. Okay. Pero pag ganyang matigas, ilang araw inaabot? Nahulog na. Oh, Hinog na. 3 days lang pala may. Ay, ito, oh. Nadurog na lang. Tuntungan. Tungtungan. Kasi kinainan ng Ito hindi pa hinog. ibon. Hindi ito sinog. Hilaw yan. Hilaw yan pang green. Kasi video lang tayo. Ibebenta po yan. Masarap yan pang binibenta. Binibenta po talaga. Sa dami nito. Ibebenta. Sorry ka naman kagagat ang mamaya. Ang oras ka nag-umpisa saan? Wala 7. Aba, Ah, malapit na magretira. Alas 2 pa lang. Araw lang hanggang 2 mil. Kabalan. 2,000. Tandaan, 70 ang isa. ito ang laki, oh. Laki, guys. Ang chiko. 2,000, ma'am. Medyo malambot na to. Mama sa baba. Hilaw ba? Tingnan natin. Malalambot na chat. Kitas ka, ito, malaki yan, yan. Ito? Ito yan. Sige. Kuhan ko? Yes. Ganun ba ito? Dahil may butas dyan, oh. Yan. Hulog. Nahulog. Saan? Dahil pati ng butas. Ayaw nga ano. Either Hinog. palaka yan or Ano mo ka dyan? alam mo na. May hinog pa oh. Tingnan mo, may hinog. Nagsawa tayo. Yan. Kaya natin makikitapon. Ano baga, pag alis namin pa, silip-silip lang. Ano tinitingnan lang ni Kit? Hindi, titingnan lang yun. Ito. Tignan na yun, bala na. Sige, yan, malaki. Yan, sige. Tingnan na ka, tingnan ko lang. Yan. Matak, yan. O, lagay mo dyan. Ang ganda ng harvest mo. May kaano pa.
Dahon pa. Hindi ba? Malaki, pwede na. Pauwi. Hawak ako baka may wala talaga. May malaki mamaya dito makikita. Hindi putulang dagta. Kaya nga. Pag na ako, nalagay mo dyan, oh. Dito marami, oh. Malaki. Yun, oh. Nakaka 1.5 na kayo. Ano na 900 na. Piece. Lapas na. Pieces pala ito. 1,501. Bah, May one pa talaga. Sobrang isa. dati. Gayan. Malaki ba ganito hinog? Dahil ko doon mahihinog, dalahin mo. Para bukas may makain ka. Makain na ako kanina, hinog no? Sana, oh. Pagka pinisik-kisik mo, mamaya kain na. Kota sa pisil. Mapakla. Mapakla lang. Ano ba, muna tayo patatas, dali. Ito, nilagay ko yung malaki patatas. dito na hinog. Mamaya ang kamay mo. Wala pa ako dito muna. Gabi yung dagta niya, ano? Pinabukit pa nga yan. Super duper dagta. Parang patatas, oh. Parang Pero, chiko po ito. hinog ba? Magkano to bilhin dati sa Tondo? 80 to 100 ang kilo. 150 sa Visoria. 150. Dito, per piece. Kilo, tapos durug-durug pa. Ayan, oh. What? Gani na. Yung tinukang balik ko dyan sa butas. Baka, Pinto yan. ito yan. Numi ba ka? Yung batang nasa chiko. Yan, harvestan na dali. Ito? Yan, sige. Hinog. Yes po. Ayun kanina tinuro ko. Bali mo. Eh, ganun, oh. Hindi yan. Ganun lang, oh. Huwag mo dagta. Yan. Super dagta siya, no? Papa, hindi naman ito po dagta oh. Super duper dagta. Ayan, no? Wala, lagyan mo na yan dyan. Ayun, no? Hindi ko abot. Lagyan mo sa ano. Sako ni Tito. Hindi ko daw po, guys. Hindi ko abot. Kakamusin ka lang yan. Yan. Gusto ko lang siya talaga lang maabot. Nanadagta ka ba? Kaya nga, isang kamay lang naman yung madagta. Yun. Parang patatas. May pre-taste. Dami doon, no? Kuya Mil, ano? First taste, masarap yan. Sarap yan. Kami. Uy. Harap. Ano to, ube? Nakasabit? Oh. Paano nasabit na ubi? Hala tayo ron, dali mo na ka na. Ang sarap, ang tamis. Doon, dami doon hinog. Oo. Dalahin mo na pati. Pahinugin. Ikaw naman pahinog ng mga pahinugin doon. Ano ma? Ay, sarap. Papa, Ito, ilog mo. Hap guys, promise. Ang nating na to. Block na. Harap. Tinago mo pa yan, ha? Ay, paduhunog dun. Ang tamis. Kasi minsan pag bumili ka sa ano, Hindi pa ilaw. Baka hindi pa inom. ilaw yan. mapalengke, ano na, Dahil lang lang. tabang Per pieces yan, eh. per piece. Ilaw pa oh. Maki-harvest tayo. Nilulumot na yung ano niya, oh. Ilaw yun nasa taas. Go! Ilaw yun. Mama, ilaw ba yun? Hilaw pa po yun. Ito oh. Dami, ano? Yung isa ay mama, yung isa. Ayan, ayan, ayan. Yung walang kasama. Yan, yan. Ano naghahawak? Isa-isa na. Asan yung daan? Ay, dyan pala, ano? Mga kitang-kita Ay, na. yung mga Pa, naiwan tayo. chiko. Na, naiwan tayo. Ito, may iwan. Malapit lang yan. Naiwan. Na, Yan. Grabe po dagta. ilaw. Hilaw pa po. Maliit pa po yan. Na malamig. Yan yung maganda, like pahaba. Kasi yung bilog. Yan po, oh. May variety pong mahaba yung ilalim. Sarap. Hingi tayo doon, lam. Siyempre, libre yan. Dito sa case doon nila, per pieces ang bentahan. Hindi ko lang alam kung magkano per piece. Importante eh. Kahingi tayo. Katabi. Ay, hindi po hinog ito. Nasa o. Hindi po hinog yan. Ito, oh. Malaki. Kagata, nandito ko na pala. Kagata.
Katachoy. Kakato. Dagi? Hindi pa pala siya pinapahinog kasi pag pinahinog mo siya sa puno, mauunahan ka ng ibon. Yan. Ano? Alam niyo ba dito, may nakita ng sawa here. Ilaw pa oh. Ito malaki guys, oh. Huli natin. Ito, balak na. Pwede to, ma? Tato, pwede? Yun, pwede po yan. Oo na, harvest sila kaninang umaga pa po sila nag-harvest. Ito pa. Oh, ba't ano to? Oh. Ay, hinog. Oh, green yung Hinog po guys. Masinog yung green. Tara. Ay, uli guys. Meron tayo na iwan. Meron tayo na iwan na ganyan, ma. Kaya lang. Hop. Masabay na. Uy, tuloy na huwag tayo. Sarap. ulit. Ano guys, oh? Tayo. Ni side ko na lang siya. Oh, Nasa lupa na po siya halos. Nililinis daw po na sa sapa. Tingnan natin. Hop. Sabi po yung dagta, oh. Sa sapa. Dito tayo. Let's go! Ay, binabrush? Bunot. Wala ba ditong ano? Yung binabenta kanina? Bagwang? Tabagwang? Meron. Dito sila nanguha. Sabi po. Dito sila nanguha ng tabagwang. Pinihugazen. Hindi pala madali makakita ng tabagwang. Wala akong makita eh. Ganito yan sa mga kan. Mga layak-layak. Tahimik. Ito yan sa mga tabing yan. Ligedli-gedli. Ito may maliit sa bato. Ayan o, tabagwang. Baby. It means meron. Meron. Galing mo to. Ito, meron din po dito tabagwang, tawag po here. Ito. Sarap po ito sa ano, gataan. Dog mo ulit si Jeffrey. Gusto mo ko na Jeffrey Yan. na-expose. Pero balik ko po muna siya at meron naman po kami dun. Ganda ng probinsya natin. Ito pa oh. Oh, Yung maganda, malalim mo. tabagwang. Kabihin. Patingin. Ay, ang dami. Yan oh. Ang dami na. Pag simula ka na nakakita, ang dami na nila. Mama, patingin. Hindi ko pa nakikita. Hindi pa kayo kanina. So, kung nagpunta lang kayo dito. Patingin. Ah, Lapit-lapit ka. kung makikita nyo siya, ewan ko kung nakikita sa video. Nang isda kalaki. Ayun siya oh. Pero hindi siya makita. Pag lumapit ako, gagalaw siya. For sure. Paggalawin mo daw, ma. Ayan. Ay, dalag nga. Wala na. Nagtago na siya. Saan? Ang bakit yung kanina? Doon sa ilalim ng parang... Nakatingin nga, palabas. Abot na yung ano eh. Sino lumabas? Pag lalabas ko, dire-diretso sa gate. Laki oh. Pumasok. Laki ng nguso eh. Parang may ano. Madagtaan yung... Uy, madulas ka. Ibagbagigwang. Ano na? Tabagwang, libagbagigwang. Yun oo. Hindi ka rito. Bagbagwang. At tapos paihinugin na. At tatanggalan. At hanggat para lambas yung dagta. Bunot lang ang Ang dami gamit. oh. Pang ano. Oh, hinog na oh. Hindi ba naman pero? Ay, pag hinog. Wala sa Bumababa. tubig na oh. Ano yan? Casey. Ay, oo, si Casey. Si Kulot. Tit yan. Dito. Kahit anong prutas yun. Ang dami doon ah. Nasa loob.
Medyo Di nakakasawang tignan. Ang presko ng ano. Sarap nung... Tingnan po yung anahaw. Ganda po ano. Binibenta po yan dito. Charn. Guys. Chico. Anli Chico. Oy, sigarilyas oh. Pengi ako seeds. Kunin ko na itong naluma. Yan. Para pagulong. Alam ko para pagulong tawag dun eh. Uy, paminta oh. Nabuhay. Para pagulong guys. Tingnan nyo naman yung tad-tad ng ano. Oh, Chico. Yan. Patola. Thank you. Nakuha ko ng para pagulong na seeds. Pantanim. Ako na. Lagay mo sa... Thank you. asin niya sa plastic ha. Oh, sige. Thank you, thank you. Sarap na tamis. Ganda ng... Sabay, kakainin ko. Ganda ng bukid. Ang dami ito manok. Tabi ako ko dyan. Sabi po lang. Ganda ng plantation. Mahaba na nakabuli. Yan ah. Yan di pa ata nakukuhanan dito sa harap. Yan. Nakakaaliw. Ang dami kito un. Yan. Oh, kunin ko na ito. Ano? Sili? Nahulog na eh. Ako na yung masyado hindi manghang. Hawakan mo na po pareho. Mabit pa ako. Andito na lang. Salamat.